Cyber 88 Corporation ng swerte ay nandito sa bawat taya. Pag-asa ay buo, maglaro't manalo sa Gwen 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Gwen 88 na tayo. Sa Gwen 88 Corporation ng swerte ay nandito kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Gwen 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Gwen 88 na tayo. Sa Grand 88, swerte lagi nakaabang. Larong may puso, saya'y walang hangganan. Kasama ang PCSO sa bawat hakbang. Di umuong sa pagtulong sa bayan at tahanan. Kada bet ang tagumpay ay abot kamay. Big time na papremyo hatid sa bawat buhay. Ang pangarap abutin sa kada laro dito sa Grand 88. Panalo sigurado. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito sa bawat taya. Pag-asa ay buo, maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Hawahan kinabukasan, lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito rin milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginawa, kapwa-tao aasenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. PCSO Lotto. Magandang umaga po muli sa ating lahat. Simulan na po natin ang actual draw for draw number 3187. Pangasinan, let's play small town lottery. I'm ready. Winning number, number 39. Ibabalik po natin ang number 39 para sa ating second winning number. I'm ready. Winning number, number 22. Ang ating winning number combination, numbers 39
Name are numbers 39 and 22. Numbers 29 and 39 and 22 in exact order. Asal lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang gawa sa